Bago ninyo trabaho ng akong kinabuhi, Dulanday, mayong buntag kaninyong duha. Before you dramatize my situation, Dolanday, I would like to greet you a pleasant good morning. Itago na lang ko sa pangalang Jan Jan. Just call me Jan Jan. Pero mas nailhan ko sa angga nga lumod. A.K.A. Boy Lumot. Kung mangutano ng uban, unsa ng lumod? Masananan sa dagat. If you ask me, why me? What is Lumot? You dive the deep blue sea. There's a lot of Lumot under the sea. Bisag putot ko nga klase nga pagkatao, Dulanday. Yes, I'm a smaller man, Dulanday. But Pero mamods kay kong chicks. I have chicks. I have a beautiful girlfriend, Dulanday. Si Criselda. Just call her Griselda. Siya ang angel fish sa akong kinabuhi. Griselda is my angel face of my life. Samong pagpanarbaho din sa may Bureau of Fisheries sa may Del Sur. When I work here in, Bureau of Fisheries in Davao del Sur, Kauban si Jeffrey o si Winery. together with my friends, co-workers, Jeffrey and Winery. Si Jeffrey ang giangga na mo boy pantat. Jeffrey, a.k.a. Boy, Catfish. Tungod sa iyang bigote nga tagtura ka buhok ang manglugwa. Because, bigot. Three pieces side by side. Samtang si Winery, a.k.a. itawag na mo og itom nga muli. Winery, a.k.a. Black Woolly. Di na natulanganon pa. May tungod kini kay Criselda. It's all about Griselda, Rolanday. Og dinhi nagsugod. Anggap nagsugong kinabuhi. And it's the story of this time of my life. Okay rin. And that's May it. tabong. Well, okay. Ayaw lang kanto dito po. Ay, nga mo hawa man ka diri. Hawa ka diri ka kay balo ka nga na ko. Namayo ta dito kung lulos. Kanya, huwag magbantay dito. Pagod to. Yung nga, 5 hectares. Pura kalabinhan. Ako may mananggot ato. Ang grabe po ka. Di ka mga baka nga anak. Klaro kayo sa kwarta dito. Malbi kayo sukaron. Mana nga, biyaan sa kanako diri. Basta kay ako dito lang ko sa bukid. Eh ako tong ang timanon tong mga kwa dito, mga kalabinhan sa kong lolo. Sige lang kay kabala ka. Dili ka na ko biyaan lagi. Ako pa hino, ako pa. Mood! Hey! Mood! Tat! Pero anak ka na itong mga bangus dito. Ano ba yun? Paprinata lang nito ni Moody ay. Oh, saan? Sige. Uy, ako manay ka na. Ay, hello, Jeffrey. Uy,
Ay, kasi tawag ko, pantat lang, like. Kasi pantat, tat. Ay, nagkuhan mi diri kay, naglalis mi na ni lumod kay, mo ato daw siya buki daw. Awan nila siya diri sa, kuha na Bureau of Fisheries. Sino na ito ba? Wala yung ba kay, kabalo, kaskuha nga ako. Nabay, kuha ng lunad, bukid niya, saan man ako ng pangikarya kalabin na sa lolo. Sayang kayo. Dito manggang ano, pabukid manggang nanan ta des dagat. Wapo ka dito ba? Delikado kay ka dito, kabalo mo ka na. Hindi mga likado man. Ito trabaho kamalan ng tarsir dito. Ay, recess magay kabay. Ay, kumidya. Ay, kabalo ba? Lumod, kabalo ba? Yung kamod nga di ko gusto nga muhawa ka diri ki papat. Ay, makabalo to swinner yan. Dito mo sugot ba? Si Black Muli ba? Ay, Black Muli. Ay, wilas na kayo polo shirt to eh. Tagalego Toko ang logo. Ako na mong polo shirt at toko ang logo. Kita galego pantalon ako. Maya rin, may maya. Daniel Padilla Terada. Oh, Lord. Ano ba mo ba mga buwan? Ano sa problema rin rin? Lumod, mahawa na daw. Ha? Oh, ako! Awalay ko. Bay kay, kabalo ka diri. Dito ko sa bukid, pabukid siya ko. Unya, saan mo lang yung what's with mo? Ganti naman yung, oy, hello gang. Hey! Win! Black Muli! Ito, maginitahan na eh. Ay, hello. Bitaw, oy, molakaw na laban niya. Maadto na siya to Black Mall. So tawag ka na ko. Win lang, oy, win. Maadto na siya bukid daw. Mall na lang siguro, lahat po kayo yun. Mall. Tulsa. Ba ikaw, matog ang bukid ba? Ikaw, Wala, gini ba ta? hindi ka magpahaya. I know, naaraman mi diri ba pero gusto ni mo. Ay, sa buka. Ikaw, bahala na kami. Naramin ko. Hindi tayo bumaba. Naramin rin. Awa na si Doc Muli, oh. Eh, masikuan gara-gara dia. Nakachamba juga ba? Nakachamba juga ba? Malo ba yun yung kasi kung mamili. Huwag mo yung lain nga kapag hindi magkukwapo. Alam na, mangita pa ko. Hindi ko isog yan. Ay, dali ko Muli, nakapili ka ng sword tail. Hindi mo matahan. Ay, kasi ba, diba, Bart? Malo ka ng mga asawa, Bart. Di ko magara-gara na. Kag-gitar dito daw ang kusilyo. Oh, na. Isog kayo na, Bart. Nana lang, isog kayo na. Ikaw dahil mo lumuda ka, bantay na siya ka sa kuha. Kay matargitan kita kag bangkaw. Bantay ka ikaw. Sabi na ba? Ay, ako, nga naman. Nakos bukid, sabi ako makos bukid, walay. Salamat ko. Ay, Ako, abing kulo. lumod. Kalugyan ka lumod. Matay ng bataan eh. Wala ko rin daw sa nagamay pagkay ka do. Karoon gamay ng gapon kayo. Tama ko nga, panganak pagutag ting init, kudlo, ka ng ting init. Nga, marang tama ng mais. Itanong ni mag ting init, ha? Wag yun, sahot kayo. Pasalamat ko. Gaya mong idawad ng akong oper dirikas. Ako sa bukid. Uy, tiya, nagusto ka na tiya. Gadan kag tangkong dyan, tiya. Uy, tiya, uy. Mong yaya diya. Ya. Kaya yan ang ginamutan. Busy. Nag-Facebook na ito, nag-Facebook. Atong apo. Ay, ya. Magagsa ko yabe. Nanimama man yung balang mo ni tiya eh. Lak, siyahin na nakainit permite ulo ni mo tiya. Ibaw naman. Sinorias ko na eh. Ibaw naman kayo mong lolo nga. 12 months to pay zero interest naman ta. Hindi naman kakaya. Tabla pa credit card na tuwan. Gani. Companionship na lang kita ko to. Lason na ko si kasuhon ni mo nga itong kalupinhan. O ka na nga itong maisan. Masugod ako katkat ang lubi. Ako kakatkato na kay kong lubilo ba? Sige, mas maipas ang guti na na. Kaya parang magkakwarta noon yata. Meron ka pagang bakang naman kalo.
Ako nang gilikaya ng kuanoy, kolesterol, matid sa doktor. Ay, Ako nang nabakibakal ko, gilikaya ng akong itbigim. Pati kayo lang, ano? Ay, unahin pa, anak ka. Basta pag kumabuhi, padamay ka. Sige na, pangtangko na kang mag-shotting ka. Dilo. Usa masultin mo sa akong tuba. Grabe kayong tumbay mo, ang tapis kayo. Gibutangan pag katong tungog na kuan, katong UTI. Atong yuti ay gibok-bok Ang kanang, grabe kayo, ano? May, tuba. sabi ba, sa bukid ay, mainging o ang ayan. Tulo ang laway. Lagi pa uraray. Ang tipon nga dabitay, analo? Unayan mo tigo ka pa. Naman, Basin nga din takdo lang buwan, delikado kayo na. baba? Nagapakita ang mga sigbender. Lo, hindi pa andoy na ko lamang. Nang sigbil lo. Pero di na magpakita yun kay Badlog na sila. Pag-milyon na masigben ng tambas sa AIDS ka. Pasotiyan si Kapo. Panahon ako sa una. Grabe ka kung mga checks. Ay, Alam mo mga yayanin mo. Ikatulong asawa na ako na. Pamina niya. Ya, lo. Baba, Pwede din kayo. Naman isa gulbo tiket. Pagkabakag. Muna kong disibot sa dinuro pandamay sa bakag. Wala, butot ko lo balain mga ilo. Ayun na ni. Gigalaw ko. Naman ini. Sa mga skid mark. May skid mark ni kumbrit. Init ni. Lo, kaning mutot ka lo. Init ni ka mutot lo? Panghugas dos balon, pandamay ka. Init tayo. Ay, salamat yung kayo, Nitnat. Sa malipay ganin. Ato ko ganyan. Das downtown, das Digos ba niya? Anya? Dala na kang pizza. Uy, salamat, Drive. Pero kung magkakapizza ni nani ka lang ni. Katama na kaon ako dali, pizza 1, pizza 2, pizza 3. Ala, uy, classic hindi ka. Pero, kabalo ka kasilda. Tilo ko ano kung ipalit pizza, bigi. Ako lang kasi kaong apa ba? Sahib ito, kanang pakaon dali sa bangos. Bakit ko na kung kaon nun? Sige, o dire-dire tatuluya pa din. O, nga, pasukot. Kung mga si Slimer ba, oy? Ikaw yun ba? Okay kang baka rin bungot ni mo ba yelo na kayo, oh? Yelo, ginayin yung ano, kaning dapin ka sa dagat, no? Wala ka ibang pati bungot ba? Ikaw na po na. Ayun, ha? Uy, malipayon juga ayo ko. Mo din ni ganing kwan islet kasi kasing ni siya, kasing. Asig. Ha? Asig. Salamat kayo, ha. Basta ako, malipayon lang ka. Ikaw ang angel fish akong kinabuhi ko sildan. Basta malipayon ako, malipayon. Ako, malabo na maguto daw. Hindi mo ko kailangan na ito ni Kwan. Wala naman tayo klaro si Kwan, lumot. Ano man? Pagtuman yung siyang gusto din, matagi siyang bukid niya. Kung ikaw nga yung kunya, di kita siya kung kunya biya, di ba? Ano naman naman sa
What? Sige, mahalin mo isa ka tao. Di ka mo nabiyaan. Yun. Oh ba? Yung ka nang bito sa tinungod lang kay Kwan, magutos siya ka ng adan, naputot niya, adan iba. Ada ni iba. Mo ba? Yung ganahan. Say, kalimtin na lang ko na. Nabi na dito. Tulipay, tulipay mo. Cedri, ipayon. Tika. At least ako malipay ko sa imuhat. Ginahanggang David and Goliath. Pwede hiyapon. Uy, Black Bully, anong kangos mga target na buka kusilyo sa mga asawa? Wala, kung ako nag-inom gabi-gabi sa mga classmate ng sa gabi, ba't? Kaya masawa, balo ka ng masawa, kinanglang panubanan, ginanimog mulakaw ko kay Sugayong, balo, kabalo na biyaga, winnery boy, aka Black Bully, maraming Sugayong. Pero tig yung kay gano? Kitas ka, nagugos na clubs kaldero na. Ikaw akong tagugo. Ano naman, ako yung isulti siya, napansin ako na ba? Kamupansin mo ko, si motor-motor, padulong mo dito sa Pasig, kauba mo na iyab ni Black Bully. Ano nilumod mo naman? Sa iyab na, kasi kasil na ako, siya ko nagmatawa ni. So, iyab mo na? Dili. Ganahan na siya masabay-sabay sa kuha, pero di may uyab. Sala din ako na, nga di naman siya ganahan ni Kauban lumod. na natuto si Lumod. Niya sa ako Di naman siya ganahan lumod, bigay ni Biyaman. Ano ba siya kanang Lumod? Basta na sige ingon, adan iba daw. But, di ko kasabot ana. Basta, Ada na iba? Naduha ba siya ko ng ada na iba? duda lagi daw. Si Payot na si lumod ba? No? Sa kong paminaw bahay ko ng wala sa bahay. Duda ko na murag na nito lumano na bata ano. O lagi. Murag duda ko murag lahi ang gusto siguro na niya kaya ada na iba man kung kayo man siya kada iba kaya kayo man siya Bugani. puntang na siya na iba. Sa mga ba? Ikaw ba, malabayan ng kaldero sa mga asawa? Mausap na ng tunada ni mo. Pero iso ka na kung masawa ba? Sure ka nga, naigo nagtang ka ng taklob kaldero, yung tangkuko. Kasi high blood na ka. Ba, kapag ka nag-jeep, dito, diyan, ako kita sa akong ganan, ako yung dito, balot ang silupin ang sauna. Kita ka sa mga ako kay kong tiyan sauna, karoon na, nagkatagoy mga gamit niya, bay. Kala ko na, wag kong silupin rin, bakos ako silupin rin. Basta lang ako brave lang eh. Todo ka lang na bakuson lang na ni mo, di naman tunlo ng silupin na. Tama no? Tama na ako lawa ko. Hindi, barbil. So, sige na, paanak ka na bangos dito. Kilala na ako sa maternity itong tulog ka, boss. Ikaw, hinay yung kay ka ba? Alasan yung ka sa bangos ba? Ano ba? Ang pambangos din. Yan, ito na ko eh. Anak ka, research yung kay kabay. Pero kung di ko magpanak ko bangos, pero ako madyan na buntis ko asawa eh. Ay, tani. Istingi ang bangos ba eh? Ikaw ba, kaya di ka anak ba? Ikaw na lang siguro ba eh? Ano, barbil na lang ko talabi. Uwag. Dali. Uy, boy! Saan mo lagi ka? Wala na lagi. Kapoy ko doon sa bukid, Pai. Akong lolo rin, kuya si Paminos kong lolo din yan. Lima hektarya nga kalubin na akong sanggutan na bakang nagugugudo. Hindi ko ba natin Paminos kong lolo, binurit istorya. Si Pangambok siya ang mga kaagid, dugay na kayo, 1960 pa. Gignan bitatan ang pero okay na balik ka pwede anytime ka makabalik diri kay ako na may nagdala diri niya pwede man ako na tutsaran tong amo nga okay mo pwede mo record diri kay kulang po busiro ka nang tigala na mo sa agar tigukos bangos kay gagmay kay bangos busibot man as space kay ikaw ay magkuko no sama no dapat ko diri nagkonsultes mo ako Okay, asa man kay Kwadre? Wala si Kusilda ba? buga rin ang konsultes mo
Kanay mo nga nguyab. Wala na. Si Pantat na nagbaluban. Basta? Naman. Wow, kabaw, sa rason kayo. Ganahan man sa Pantat. Wala mo nga layo, bukil ko niya si Pantat. Wala, layo ka ba? Pero hindi niya sa Pasig, sige lang atong Pasig ka sila. Ikaw, bintin kay ka dali. Para ka, nalipay naman kailang siyang mayo ni Pantat. Di, istoryahon ako, istoryahon ko na special day, istoryahon ko na. Ako, magbalik ko, ako gugoy, tarong kuwan na gud. Ako may nagbulag kong kuwan na. Istoryahon na. Di, Bert, cancel ako sa Bert. Di ba, kaya magbarbel sa ko na. Wala, 269. 300. 300. Hindi ko na ikukuto. Sabi nyo kay katat ba? O doon ako kalate mo nga ba? Di pa nga lang, di kang inaalag yung gano. Ay, alag yung gano. Ay, nalipay, di ko kayo. Salamat kayo, tat, ha? Ulit, hindi man na. Basta ikaw. Kasi yun na. Saan na nawag na ako? Isa, si Unyot na, Unyot Pehan. Adik po. Dili. Sigahan na magmatalot. Si Jones din. Di sabay. May mag-hyper. Di, balik ako. Uy, Mud! Kagimingaw ka nimo. Kani ka, Mud? Balik, Bert. Istorya na isa may Barbie. Oh, sige. Istorya na isa may. Una ko, Silga. Sige, tat. Ingat at ha. Ikaw ba? Mao di ay. Mao di na di ay. Ang sa man di ay. Kamu na di anan ni Kwanday Pantat. Oh! Kami na. Tungod kay walang ganahin ni mo. Sawa nang akong gugma. Yaman ni mo. Apan nga no, Crisilda? What's wrong with me? What's wrong? Ha? Kabalo ka? Iko ka naani mo. Kay adan iba ka. Ha? Hindi ko ba yun, Toy? Ay, kung ina na pag-istorya ba? Lalaki to, pare. Hindi na makakumot pa sa ba? Hindi itong kadali mo. Ikaw si Adan. Pero ka lang imuha. Iba. Murang iba ka na ko. Hindi na ko. Pagbulang tamay pa si Pantat. Kay himsog na. Dako pa. Lipay po kayo ko siya Pantat. Yung anak. Ikaw. Kaya mong iba. Magamit na mo ka na mangihi. At least likay ka kidney. Alam mo! Bibiyagid ka na ako, Dulanday. Si Crisilda, ang angel fish akong kinabuhi. Umagig dito na magsiya kay Pantat. Tapos dawat na lagi siguro tani. Sakit pa na ta, pero ganahan ko, okay, dito naman siyang Pantat. Sabi na ko, adan iba, adan niya iba. Like, di, adan day ko niya, kung merdog iba. Dulday na mo, asin diya. Salamat kay Dulanday. Alipay na lang po kung kita ko ninyo. Hanto sa sunod ay kayo, no, sab.
Inyong suwat pagtatampo. Lumod. One day you may find true love that will last